napakataas ng gastos o cost of production natin para makalikha ng isang kilo ng palay, no? Kaya imposible yung 20 pesos per kilo na yan sa kalagayang umiiral itong rice tarification law. Hindi makatotohanan o imposible para sa kilusang magbubukid ng Pilipinas ang plano ni Presumptive President Bongbong Marcos Jr. na ibaba sa 20 pesos ang kada kilo ng bigas sa ilalim ng kanyang administrasyon. Paliwanag ni KMP Chairperson Emeritus Rafael Mariano, masyadong malaki ang halagang ginagasto sa produksyon ng palay kaya tiyak na malulugi ang mga magsasaka kung ibababa ng hanggang 20 pesos ang presyo ng bigas. Bukod sa malaking gastos para sa produksyon, isa pa sa labis na nagpapabigat anya sa mga magsasaka ay ang ipinatutupad na rice tarification law. Sa ilalim ng naturang batas, maaaring mag-import ng mas maraming bigas ang Pilipinas mula sa ibang mga bansa na papatawan ng mas mababang buwis. Gayunman, reklamo ng kilusang magbubukid ng Pilipinas, hindi naman totoo na napapababa ng rice tarification law ang presyo ng bigas kahit madami na ang inaangkat ng pamahalaan mula sa ibang mga bansa. Napatunayan na natin sa tatlong taong nakaraan, bumabaha ng imported rice pero hindi naman bumaba ang presyo ng bigas, no? At sa ilalim ng nasabing batas, sa rice tarification law, hindi na rin pwedeng magbenta ng bigas ang National Food Authority sa lokal nating pamilihan. Ayon kay Mariano, maaari lamang siguro na maging 20 pesos ang kada kilo ng bigas kung tuluyan nang tatanggalin ng pamahalaan ang rice tarification law. Sa halip na rice tarification law, dapat anyang maisabatas ang panukalang National Food Self-Sufficiency Act. Layon ng batas na ito na maitaguyod at mapalakas ang lokal na produksyon ng palay upang hindi na dumedepende ang Pilipinas sa supply na nanggagaling pa sa ibang mga bansa. Kung palalakasin lamang yung lokal na produksyon natin ng palay at pagkain butil sa bansa, makakabit natin yung sariling kasapatan sa pagkain butil at matitiyak natin yung matatag, sustainable at umaasa sa sariling seguridad sa pagkain para sa bawat mamayang Pilipino. Sa isang panayam, sinabi ni Agriculture Secretary William Dar na plano nila na muling ibalik ang NFA rice sa mga pamilihan subalit para lamang ito sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps. Samantala, may inihahanda ng plano ang DA upang mapataas ang produksyon ng pagkain sa bansa at magkaroon ng sapat na supply na maibibenta sa mas murang halaga. Ultimate objective, pataasin yung productivity na magsasaka. That means we want the farmers and fishers to be efficient producers, to be competitive. At pag sinabi mong efficient, mataas ang ani, pero yung kanilang pagbebenta sa consumers, mababa na yung presyo na nakikita natin sa ating mga neighboring countries. Aileen Cerudo, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.